Sino man yung nasa loob nito, hanggang sa isip ng Zoro na nakikita itong ipon ko. Pagkakatingin ni Zoro sa ipon ito, bigla nang lumipad, ito kakalabas lang na si Chopper ang papalayo. Nung makita nga ito ng Luffy, syempre niligtas na ito si Chopper. Pero patingan siya, ay lumipad rin. Yung nakita naman ng tao na nasa loob ng ipon ito, ay tumasal at punta sa kanila. At ito na pala si Jimmy ng Komi. Nakita na natin siya na nasa papunta sa kanila. At ito na pala si Jimmy ng Komi. Nakita nga natin siya na nasa California. At dito ay pinagkakaroon ng panginahan na nagkakahalaga ng 319 million Komi. At dito na nagtatapos itong chapter 1060. Bali ngayon pag-usapan naman natin ang mga pangyayari sa chapter na to. Kung napansin nyo ay parang nahilapin na sa third part itong chapter na to. Yung pinansin na pagkakalakay nila sa mga kaginapan sa buong mundo mga nasa pelikula, yung sinasabi at yung government, at itong flashback kung saan ay nakita natin ang si Jimmy ng Komi. So unahin na natin pag-usapan ang tungkol sa PVC. Mga tanga-tangang maniniwala sa kontinent ay isang background mo, laro sa ating